mga kalingap, maulang hapon po dito sa Bicol Medical Center. Nasa Bicol Medical Center mga kalingap. Ayan po. Dito tayo. Masahin po natin yung lagay po ni Cedric. At na-check up po siya kanina. At sabi may mga sinabi daw yung doktor na medyo medyo nakakakaba din. Pero tara po mga kalingap, usapin natin yung tita niya kung ano siya po. Yung tita po kasi niya mga kalingap yung yung nakausap ng doktor. Medyo nakakakaba po yung sitwasyon, pero tuloy lang tayo sa paglingap. Kahit medyo malaki yung mga gastusin, may mga katutuloy po natin itong pagtulong natin kila Cedric mga kalingap. Ito po tayo sa BMC ulit. Muli po tayong nagbalik mga kalingap. Tara po, kausapin natin si tita muna ni Cedric kasi nakausap siya ng doktor. May mga sinabi yung doktor na nakakakaba. Alamin po natin mga kalingap. Nandito, tapos na po yung check up. Kumusta ate? Tapos na yung check up? Hindi na po. Anong sabi ng doktor? Ayun po, medyo delikado daw po kaya sir ay kaya po hindi daw po pwedeng madaliin ang sa kanya. Kasi pag minadali daw po sir, maaari pong maputol. Baka maputol yung paro pag minadali. Opo. Kaya ilang doktor po ang kailangan? Ano po, ang nakalagay po dito 4 sir. 4 na doktor? Patingin Opo. na natin. Andito po yung 4 pong doktor. So ibig sabihin, uuwi muna si Uuwi po muna siya sir. At sabi daw po ay ito mga doktor ito po yan pong 4. Yan 4 na doktor. Opo. Hindi masyado. Sa bagay yan. Tapos Ito po yung gamit sir. Ito na lang po yung pinapa-prepare sa amin. Yan po. Kasi daw po ito daw po ay mahal. Dapat daw po ang magamit sa kanya kasi matagal na po. Pero mahal. ito opo. Ito daw po sir, pag ito daw po ang nilagay sa kanya, mabilis naman daw po siyang makalakad niyan. Ay, mga kalakad. Opo, makakalakad po siya agad. Okay. Sige, kaso mahal. Opo, mahal Magkano? po siya. Ito po, 85 po ito. 85 pesos lang? 85,000 po. Ay, grabe, 85,000. Opo, tapos ito po ang mura, 3K lang po ito sir. Di bali na lang. Magkano ang bibigay natin? Ano daw po? Kailangan na bang mabayaran niya? Full payment daw po ito sir. Full payment Hindi siya daw. pwedeng maoperan pag hindi ma-full payment. Ay, hindi po. So magkano ang ibibigay natin? Ano po, bali po, mayroon pa po ako dyan 40. Yung yung refund. Opo. So may 40 ka tapos may dala naman ako dito. Tara, ate. Ay, sige, muna Ay, natin? po, mapunta daw po dito yung yung ahinte. Siya daw po ang para samahan dun sa para maalaman na nagbayad tayo. Dapat may resibo yan ate. Opo. Reresibuhan niya po. Bakit daw kailangan may ahente? Sino nagbigay ng ahente? Si doktor po. Doktor lang. Opo. Sige. Doktor po ang nagbigay nito. Okay. At least galing sa doktor. Opo. So ito muna ang kausapin din natin, si Cedric. Cedric, Sir, musta po? Kumusta ka na? Ayos-ayos mo na po at medyo naluwag-luwag na yung ko at parang Kasi matutuloy yung operasyon mo. matutuloy na po. Pero ang Medyo mahal nga lang. Medyo makamahalan lang po talaga. So nasa 85,000 magdadagdag pa tayo Opo. ng pera. Ano daw po pati sir? Apat daw po pati yung doktor natin. Apat na, medyo Pero naman tayo, nasa public hospital naman Opo. tayo. Malalapitan naman tayo kagaya ng malasakit. Oo. SWD. So May mga- asigatuhin natin yun para hindi tayo kapusin. Opo. Si ate naman, alam naman niya. So Lala- nagluwag na. Opo. Nung nakaraan parang yung puso mo parang biyak yung puso mo nung nakaraan. Nung tinanggihan ka sa provincial. Opo. Dito po kasi sir, may nakausap na talaga pong nagsigurado na Siguro hindi na daw po yan atrasan. Opo. Sigurado na daw po. Kaya po, 4 po silang magtitingin kay Cedric. So medyo na-disappoint ako dun sa nakarang hospital kasi nilagyan na siya ng suwero. Sabi ko, para saan nakakuha ang suwero?
Dito Tapos po, inadmit, di naman oo. pala kaya. Dito po, nagsabi po sila na hindi na siya i-admit. Tatawagan po para po sigura Pag ready na, pag ready na po. pag nandyan na yung bakal. Opo, pag nandiyan na yung bakal at saka po nakaano na po yun talagang ano na po siya, schedule na po. Para kasi daw po pag nag-stay kami dito kasi pinipilit ko pong i-admit siya ay sabi, huwag mong ipilit i-admit kasi madadamihan kayo ng gastos dito sa ospital. Kami na niya ang matawag. Kailan daw operahan natin, mga kailan? Mga next week po. Next week. Opo, Sabi ng next week. Opo, opo. Para ano na, mapamadali na yung ano mo. Makakalakad ka na daw. Opo. Opo, madali lang daw po. Sana ha, pero sana pag-pray natin maging successful. Opo. Ano, Oo. yung Lahat operation. naman po tayo, sir, dapat po talaga. Pag-pray natin, ano? Pag-pray po. Buti na lang nabawasan ng isang bakal. Oo nga po. Ay, salamat kasi kanina yung pagbasa ko ng bill 170 173 po. 170 ngayon. Ano, okay lang na ganun ako, sabi ko may sasangla ko yung wedding ring ko kako nito. Kanina nga po sabi ko, Diyos ko, napapaluha na po talaga ako kanina kasi di ba po nag-aasa man lang po tayo sa mga nag-i-sponsor. Maraming salamat po sa mga sponsor. Tayo, nagdasal pa naman ako sana, sabi ko maka-discount po ay kahit po sabi ko ano baga kalahati sir. Tapos pagpasok namin dun at nagdating na nga po yung isa niyang doktor, nagsabi na ito na lang number 1 tsaka number 3 ang gagamitin natin sa kanya kasi dapat yung pinakamahal na stainless para madali siyang makalakad daw po, sabing ganun. Mahal, pinakamahal ang stainless. Pineno no, pinakamahal, basta wag lang tayong kapusin. Para basta makalakad ka, yung importante. Makalakad ka. Kasi Say Lord naman, God Opo. will provide naman daw. Ano daw po ay pag yung mura-mura po daw na stainless ilalagay sa akin, baka hindi daw po tanggapin ang katawan ko. Okay. Baka matagal lumabas. daw po, baka lumabas din. matagal din daw po Yung yun stainless bago daw yung makalakad. parang tunay na buto. Opo. Parang tunay kaya Oo, mahal. opo, Parang tunay na opo. buto din. Ano daw po yun sa loob sir ay papasok daw po sa loob. Sa loob po ng buto. Papasok sa loob. Kasi Kapag pag tinanong natin kung yun ba yun ba yung stainless na nasakit? ay na malamig? ano po, kasi daw po yung pag yung mura daw po ang nilagay sa kanya, yun daw po yung masakit. Yung mahal na yun, hindi yun daw parang natural na buto daw. Oo nga, research ako kanina ay kung anong klase yun. Okay ka na, kaya Cedric? Ayos Ang na po. hira. Ano lang tayo ha, tulungan tayo ha. Opo. Pray kayo ate, salamat din sa effort mo. Siyempre, ano mo naman yan. Ay ako din po, sobra po akong nagpapasalamat din po dito sa isa kong pamangkin at kahit saan ko po hilahin, nasama Ito po. kapatid mo yun, isa? Ano po, pinsan niya po. Yun, nandun. Tsaka po, siyempre po, lubos po kami nagpapasalamat sa lahat po na nag-i-sponsor, sa Kalingap po, sa iyo po, Sir Alvin. At sobra po ang effort mo na maoperahan po talaga yung pamangkin ko. Kailangan kasi kawawa man. Kailangan at least may nabago tayong buhay. Ganyan ang Kalingap. Masaya kami kapag may nabagong buhay. Natutulungan. Ano po sir? Natutulungan. Kaya buti nga po yung nandiyan kayo at kung wala po kayo at baka habang buhay na po akong ganito. Kaya Hindi sobrang lang baka maputol yan. Opo, kasi may maano daw po, may infection po yan. Kasi yung parang may ano daw po pala sa loob ng buto po baga. May parang may hupok siya. Pag yan daw po nasira, pag nasira daw po yun, parang mabubulok daw po yun sa loob ng ano mo. May infection daw po. Kaya pwede maputol. Kaya yung unang punta namin sa ospital nung ano pa po, yung pakadisgrasya ko pa lang po, naisip ko na agad yun eh. Sabi ko, ano daw kung may tumulong sa amin na mapa-operahan ako, at sabi ko pag hindi po talaga ito na-operahan, paano na daw po yung pamilya ko, paano ko sila mabubuhay kung ganito ang itsura ko. Kasi kung hindi po ako nagkaganito, siyempre makakapag-ahon naman po sa kasaboy, ano po sir, makakapag trabaho ako. Po yung nadisgrasya ko, yung ano nga po sir, yung in-x-ray po to, yung pakadisgrasya ko lang, in-x-ray po siya, yung kala ko po, yung tuhod natin na ganito, kala ko naglisya lang, kaya okay lang yung ano. Yung pag-x-ray sa akin, naputol. Grabe yung iyak ko sir. Naisip ko agad yung buhay namin, sabi ko
paano na daw kami kung walang tumulong sa akin. Buti nga po may tulad nyo po na nakakapagtulong sa mga gaya naming mga nangangailangan. Kaya nagpapasalamat po talaga ako, lalong lalo na sa Sir Alvin, kay Lord, sa mga sponsor, sa mga viewers. Maraming salamat po. Pagdasal nyo po ako na maopera na ako ngayon para Next week daw. Opo, sir. Gabayad na tayo ng bakal mo. Opo. I-prepare yung bakal. Opo. Kaya maraming salamat po, sir. Oh, welcome. Wala Opo. ka kalimut. Kay Sir Robin din, maraming salamat. Kay Kuya Robin. Kay Kuya Rob. Kay Ano? Kalinga Prab, kay Kuya Bal Santos Matubang, tsaka Kasi may kay kalingap. Opo. Dahil dyan may mga may kalingap. Opo. Sila yung mga naging inspirasyon natin. Opo. Para tumulong din natin. Ito na yung mabayaran natin. Ano po? Sabi daw po mag-antay-antay daw po. At, Sige, opo. kayo natin. Sige, kayo natin. So, ayun mga kalingap, magbabayad na po kami mga kalingap ng worth 88,000 pesos para matuloy na po yung operation ni Cedric dito sa BMC. So, para may-ano na din siya, may schedule na siya next week. So, ayun po si Cedric. So, ito yung pera po mga kalingap. So, ito sir, 88, bilangan mo na lang sir, 88,000 pesos. Ito daw ate yung ipapakita dun sa cashier. So, ano siya, 88,000. Po. Okay. Thank you sir. Thank you. Okay. God bless po. God bless. Ayan ate, Cedric, bibigyan ko muna kayo ng allowance nyo, 5,000. At ito ay pag siyempre balik-balik tayo dito sa ospital, at least may pamasahe kayo. Meron kayong kapag pwede kayong kumain. At na lang natin, medyo tipirin din natin kasi mahirap din ang pera. Pero at least meron kayong hawak na pera. Para hindi kayo nai-stress masyado. Cedric, Ayun po, sir. kailangan alagaan mo ang pangangatawan mo na. Huwag ka nang ulit magpapa-aksidente. Yun na muna. Sir. Ingat ka, sir. Sige po ate. Sige po sir, salamat po. Salamat po sa inyong lahat kong tumutulong po kay Cedric. Ay iyo po sir, lalo na. Opo. Siyempre po naano ko na po na talagang may pag-asa po maoperahan po siya at nakabigay na po tayo dun sa stainless. Salamat po sa mga nagsusuporta po, sa sponsor po na hindi po sumusuko at nagdadasal po sa pamangkin ko po. Salamat pong masyado sa inyo. Welcome po ako. Sige po. Ayun mga kalingap, so nabayaran na po natin yung 88,000 pesos. Para po yun sa bakal po na ilalagay sa paa ni Cedric mga kalingap, at para matuloy na din yung operation niya dito sa BMC. So pag-pray po natin na maging successful yung operation niya. Sabi daw po nung doktor, next week pa daw po at marami pang nakapila. Next week pa daw po. Pero at least po maoperahan po si Cedric at may papagpatuloy niya yung yung buhay niya, yung pagtatrabaho niya para sa pamilya niya. At medyo mahal po yung stainless na pinabili sa atin para mas mas mabilis siya makalakad. Yan po. Maraming salamat po mga kalingap sa panonood sa ating channel. Ito po si Kalingap Alvin at pa-support po sa ating channel.
Siyempre, wag din po natin kalimutang suportahan po ang mga channel ni Kuya Val, ni Kalingap Rob, ni Ate Edna, ang buong K-Boys, at lahat ng Team Kalingap. At sa lahat po na sumusuporta, maraming salamat po sa inyong lahat mga Kalingap. God bless po. Ito muna po, pansamantala ang update natin. Thank you po. God bless ulit. Mga kalingap,